turret is under attack. An ally has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat. Double kill. Triple kill. Sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin lahat ng tungkol kay Carmilla. Mula sa skills, emblem, item build, tips and tricks, pati na rin yung counter sa kanya. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shoutout si Lester TV. Kung sino ang pinakaunang magko-comment sa bawat video, siya yung isi-shoutout ko next video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo muna yung subscribe pati yung notification bell. Okay? Let's go! Simulan muna natin sa skills niya. Ang passive niya, ito yung tinatawag na Vampire Pack. Ito yung makikita mo sa ilalim ng HP niya, pati na rin dun sa icon sa ibabaw ng regen. Tuwing nagdi-deal ka ng damage sa kalaban, pwedeng basic attack o kaya skill, kinukuha mo yung physical tsaka magic defense nila. Pero isang hero lang every 5 seconds. Ibig sabihin, pagtapos mo kuhanan ng defense yung isa, kunan mo yung isa, tapos after 5 seconds, pwede mo na ulit i-hit yung isa para maging tatlo yung stack. Kung wala pang 5 seconds, umatak ka na, hindi madadagdagan yung stack nun. Para mas mabilis yung pagpapastack nun, hanggat maaari, kailangan tamaan mo lahat ng kalaban mo. Mapapansin mo dito, 10 plus 1 physical tsaka magic defense lang yung dagdag. Pero kung mas mataas yung level mo, mas mataas din yung bigay na physical tsaka magic defense. Dito, dahil level 15 na, 10 plus 10 na yung physical tsaka magic defense per stack. Ibig sabihin kung meron kang 5 stack, meron kang 100 physical tsaka magic defense. Ang first skill niya naman, ito yung tinatawag na Crimson Flower. Magsasama siya ng 2 Crimson Flower sa paligid niya, tas tuwing tumatama yun sa kalaban, mas bumibilis. Magdi-deal yun ng damage tsaka slow. Maliban doon, tuwing tumatama yung Crimson Flower, magkakaroon ka rin ng Magic Lifesteal. Maliban sa Magic Lifesteal, madadagdagan din yung movement speed mo kapag ginamit mo yung first skill. At para naman mas madaming beses mo mapatama yung Crimson Flower, hanggat maaari dapat salubungin mo yung kalaban kung saan papunta yung Crimson Flower. Kailangan mo tandaan na kapag mas maraming beses mo napatama yung first skill, mas mabilis yun at mas magdidil ng malaking damage. Pero maliban sa pagpapatama ng first skill, importante din na mas maraming target yung tamaan mo para mas malaki yung bigay na Magic Lifesteal pati na rin ng damage. Ngayon punta naman tayo sa second skill. Ito yung tinatawag na Bloodbath. Kapag ginamit mo to, magcha-charge si Carmilla tapos pwede mo yung ibato sa kalaban. Kahit hindi pa full yung charge, pwede mo nang ibato yon kaso mas maliit yung stun duration tsaka yung damage. Maliban doon, dadagdagan niya rin yung movement speed mo ng 60% kapag kinas mo yon. Magagamit mo lang yung skill na yun sa hero pati sa jungle creeps, pero hindi mo siya pwedeng gamitin sa minions. Pagdating naman sa ultimate niya, ito yung tinatawag na Curse of Blood. Kapag tinamaan mo yung kalaban nito, magkakaroon sila ng parang tali, tapos lahat ng damage na matatanggap ng isang target, matatanggap din ng dalawa. Ganon din sa mga crowd control skills. Kung may stun yung isang target, may stun din yung dalawa. Pero mas maliit yung damage tsaka yung crowd control duration dun sa dalawang target. Kung dalawang hero yung tatamaan mo ng damage, mas maraming damage yung mababounce sa kanila. Maliban sa damage, meron ditong 90% slow kapag tinamaan mo yung target. Kailangan mo lang tandaan na kailangan tamaan mo yung kalaban. Dahil sa skill shot to, hindi mo pwedeng basta lang i-click to. Pwede pa rin siyang sumablay. Pagdating naman sa combo niya, bago ka lumapit sa kalaban, dapat napindot mo na yung second skill para meron kang additional movement speed, tsaka para pag gagamitin mo na rin, full charge na. Maliban doon, maganda na gamitin mo yung first skill mo kapag nakadikit ka na sa kalaban para hindi masayang, tsaka para mas mabilis yun bumilis.
At para naman hindi sumablay yung ultimate mo, mas magandang gamitin yon kapag tumama na yung stun mo. Pagdating naman sa emblem, Mage emblem yung napili ko. Tingin ko mas bagay na Mage si Carmilla kaysa sa support. Malalaman nyo mamaya kung bakit cooldown reduction, magic penetration, tsaka mystery shop yung napili ko. Pero kung gagamitin nyo siya as support tank, pwede rin naman yung support emblem. Pero dapat yung tandaan dahil bagong hero pa lang si Carmilla, marami tayong dapat i-experience sa kanya bago natin malaman kung ano yung best emblem para sa kanya. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin ko bagay kay Carmilla. Dahil tingin ko mas maganda siyang gamitin bilang mage, kaya ito yung build na dapat nyong gawin. Sobrang importante ng cooldown reduction sa kanya dahil sa first skill niya. Mapapansin nyo dito, 4 seconds pa yung matitira sa cooldown ng first skill niya pagtapos niya tong gamitin. Pero kung meron siyang 40% cooldown reduction, halos wala ng cooldown yung first skill niya. Para makompleto mo yung 40% CDR, kukunin mo yung 10% sa emblem, at dahil mage ka, kukunin mo yung 10% sa blue buff, 10% sa boots, tapos yung huling 10%, isang item na merong 10% CDR. Sa item build na to, yun yung Oracle. Marami kang pwedeng ipalit sa item na yon. Isa na dyan is yung Dominance Eyes, at kung hindi ka makakuha ng buff, pwede ka mag-enchanted talisman, pwede rin naman yung Fleeting Time tsaka yung Calamity Reaper. Kaya naman concentrated energy na pili ko para mas malaki yung HP mo tsaka magic lifesteal. Possible mo pa rin naman palitan yung magic lifesteal na yun ng Necklace of Durance o kaya naman Ice Queen Wand. Kaya naman Glowing Wand yung sunod na item dahil yun sa ultimate ni Carmilla. Para lumaki yung damage ng ultimate niya, kailangan may umaatake rin dun sa second tsaka sa third target. Kaya kapag naka-Glowing Wand siya, 3 beses may aatake sa second tsaka sa third target. Ibig sabihin, mas magiging malaki yung damage. Maganda naman yung Beast Killer kung magre-retribution ka. At yung dalawang huling defensive item, nakadepende na yun sa kalaban. Pwede mo pa rin gawing offensive item yun kung nag-snowball ka sa laro. At gaya ng sinabi ko kanina, dahil nga bagong hero pa lang siya, marami pang pwedeng baguhin sa item build niya. Para mas maintindihan mo pa kung paano ang tamang pag-item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Pagdating naman sa spell, ito yung mga spell na tingin ko bagay sa kanya. Maganda yung execute kasi gumagana yun sa ultimate niya. Kung ikaw naman ang mage, pwede ka mag-retribution tapos mag-build ka ng Beast Killer. At kung kailangan mo maging medyo defensive, pwede ka mag-flicker o kaya purify. At kung support ka naman, pwede ka mag-revitalize o kaya aegis. Maliban sa execute, gumagana rin sa ultimate niya yung Calamity Reaper. Tatamaan ang true damage yung 3 hero. Hanggang 4 na beses mo magagawa yon kasi 4 yung skill na pwede mong ibato. Pagdating naman sa pag-counter kay Carmilla, kailangan mo tandaan na umaasa siya sa magic lifesteal. Kaya ibig sabihin pwede ka mag-build ng Necklace of Durance o kaya Sea Halberd pang counter sa kanya. Maliban sa counter item, kailangan mo tandaan na umaasa lang siya sa first skill niya. So hanggat maaari, hindi ka dapat magpatama sa first skill niya. Hindi mo rin siya dapat sabayan kung marami kang kakamping katabi. Kasi tandaan mo, mas lalakas yung magic lifesteal niya kung mas marami kayong tinatamaan ng first skill niya. Isa pang kailangan mo tandaan, yung ultimate niya pwede mong i-dodge. Dahil nga sa skill shot yon at hindi ganun kalayo ang range, kaya pwede mo yung mailagan. At kung hindi niya pa nagagamit yung ultimate niya, wag kang didikit sa mga kakampi mo para hindi ka matamaan. Possible din ang purify para pag na-stun ka niya, pwede ka pang makatakas. Marami pa tayong dapat malaman tungkol kay Carmilla, pero sa ngayon ito muna yung mabibigay kong tips. Dahil bagong hero pa lang siya, kailangan muna natin ma-experience kung paano siya gamitin. Sana marami kang natutunan sa guide na ito. Dahil tinapos mo ang video, every week meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Huwag mo rin kalimutang i-hit yung notification bell para ma-notify ka kapag meron tayong bagong video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly highlights natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.